position of officer of Mahardika Women Empowerment Worldwide. Ladies and gentlemen, esteemed members and distinguished guests, good afternoon. Today marks a very significant milestone in our journey towards empowerment, as we gather here this afternoon to celebrate the Towards Empowerment induction and oath-taking ceremony of the officers of the Mahardika Women Empowerment Worldwide. I want to extend my heartfelt congratulations to each and every one of us who have taken on leadership roles within our organization. As we stand here, we carry the responsibility of driving change and making a positive impact in our lives of women around us. Together, we have the power to challenge societal norms, break down barriers, and create a world where every woman can thrive and reach her full potentials. Each of us brings unique skills, experiences, and perspectives to this organization. It is the diversity that enriches our collective strength and allows us to address wide range of issues affecting women. Together, we can foster an environment of support, encouragement, and solidarity that empowers women to pursue their dreams, overcome obstacles, and share their glass ceilings. Our roles as officers demand dedication, perseverance, a genuine passion for the cause of women empowerment. We must lead by example, fostering an atmosphere of inclusive respect, collaboration within our organization and beyond. It is crucial that we remain mindful of diverse needs and challenges faced by women from different backgrounds, cultures, and walks of life. We must also recognize the power of education and knowledge in empowering women. Let us organize workshops, training sessions, and awareness campaigns that equip women with the necessary skills, knowledge, and confidence to navigate the professional world. By providing them with the individuals, but also contributing to the progress of society as a whole. Lastly, I want to express my gratitude to all our members for entrusting us with the responsibility to lead this organization. Let us remember that leadership is not about authority or power, but about service and making a difference. Together, we are a force to be reckoned with, and together, we will achieve greatness. By working together, supporting each other, and inspiring those around us, we will create a world where women are forced to soar to new heights. And thank you, and let us move forward hand in hand towards a future where women's empowered movement. Mabuhay ang Mahardika Women Empowerment Worldwide. And of course, welcome to our guest, Ma'am Beth De Leon, DILG's ASIC Secretary, and our officers of the Mahardika Women, and all visitors from different chapter. Maraming salamat po sa pagpunta niyo dito ngayong hapon. Ako po ay tubos na natutuwa talaga with all my heartfelt thanks to all of you. I love you all. Dear guest, Ma'am ASIC Beth De Leon, to the esteemed guest,
members, officers, and fellow advocates for the Maharlika Women Empowerment. Good afternoon and assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. As the Vice President for the Muslim Affairs, NCR, it is with great honor and humility that I address you today at the induction and OTK ceremony of the Maharlika Women Empowerment Worldwide. This gathering is a testament for our unwavering commitment to advancing the rights and aspirations of women in our society. Mahardika, a word that signifies freedom, liberation, and encapsulates the spirit of our collective endeavor. Today, we come together to celebrate this incredible strength, resilience, and potential women from all walks of life. We recognize the true empowerment stems from embracing diversity, fostering inclusivity, and providing equal opportunities for every woman. In Islam, we find a rich legacy that champions women's rights. The principles set forth by our Islamic faith serve as guiding light in our pursuit of empowering women and enabling them to become catalysts for positive change. We must draw an inspiration from all remarkable women of Islamic history who exemplify courage, knowledge, and leadership. Today, we witness the induction and oath-taking of officers and members. Let us reflect on the immense responsibility that comes with this honor. I would like to extend my heartfelt gratitude to all of us, of course, the founders and leaders of the Maharlika Women Empowerment Worldwide, for their dedication and vision. Your tireless effort in establishing the organization serves as the shining example for us all. Your commitment to uplifting women and championing our rights are commendable and inspiring. In conclusion, let us carry the flame of empowerment in our hearts, knowing that our collective efforts can bring about the profound change. The Maharlika Women Empowerment Worldwide has the power to transform lives, rewrite narratives, and reshape our work together. Let us work tirelessly to build a society that where every woman is empowered, free and able to achieve their dreams. So again, thank you, and may we continue to inspire and uplift one another on this remarkable journey. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang mga kababaihan. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Una sa lahat, magpapasalamat tayo sa Allah na walang typhoon na dumating sa araw na ito. Kaya nga, yun ang kinatatakutan ng ating founder. Sabi nga, Ma'am Presidente, paano kung darating yung typhoon? Sabi ko, palayuin muna natin yan at huwag tayo matakot dyan. Dahil yan ay kaya natin kung sakali yun ay ulan lang at malakas ang hangin, kaya pa din natin kausapin na ang may-ari ng abortion court na ipagpaliban natin. Pero mas maganda pa rin na sa araw na ito, kaya magpapasalamat tayo sa Allah na binigyan ang women's, ang Maharlika Women's Empowerment Worldwide. At syempre, yung ating mga kagalang-galang na nandito,
sa atin ngayon na nakikita natin. Of course, we would like to thank her for coming and have the time for us to join in this event. And sabihin ko, this is very special. Although kahit konti lang tayo, sa susunod ay marami na tayo. Basta magkaisa tayo mga kababaihan. Siyempre, I'd like to thank you, our beloved Assistant Secretary ng DILJ, Honorable Elizabeth M. Lopez de Leon. Palakpakan natin siya. Salamat for coming. And of course, sa lahat ng nandito ng mga Board of Trustee and my beloved chairwoman na napaka super busy na nang dadahin na sa akin, sabi ko, sorry talaga, pero kaya mo yan, alam ko. Where are you right now? Tingnan mo, nasa labas niya naman. Dahil hindi siya mapalagay sa bisita niya, darating. And dapat ganyan ang ating chairwoman. Kaya next time, bilang presidente ng Maharlika Women's Empowerment Worldwide, medyo mahaba lang, in short, MEW, MEWW. So, sa ibang mga ano, katulad na ni yung ating mahal na Vice Presidente, si Jean Miranda Hernandez, palapakan din natin siya. And of course, Junaina Daud Nasca, our Vice President in Muslim Affairs, NCR. Nasaan? Busy siya kasi may kausap. And Beth San Jose Nazario, the Vice President ng Luzon. And North Basran. Wala? Kaya hindi natin nakikilala. Jane Langkino. Ay, Caraga, yung kanina dito ha. So kapag nakapunta kami sa Caraga, meron na mag-welcome sa amin dito, di ba? And, Beth San Jose na, tapos na, sorry. At saka, sa lahat na nandito ngayon sa hapon na ito, na salamat sa pagpunta ninyo ngayon at sa inyong panahon. And sana sa susunod pa na dapat mas marami pa tayo. Yung mga iba hindi ko na na-acknowledge, pasensya na lang ha. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga minamahal kong kababayan, tayo ay mapalad ngayon sa pagtitipon-tipon sa isang makabuluhang gawin na itaguyod ang samahan Maharlika Women's Empowerment Worldwide. Ano nga ba ang kahulugan at ibig sabihin ng Maharlika na nag-uugat sa Sanskrit na salita na ibig sabihin ng Maharlika na nag-ugat? Masagana, samantalang ang Maharlika na ibig sabihin sa salitang tausog, word, ay independent malaya. Nagpapanahon ng ating pagbubuklod bilang kababaihan o women empowerment. Dahil tulad ng mga kalalakihan, tayo mga babae ay may mahalagang tungkulin sa ating komunidad at lipunan, katulad sa ating tahanan na tayo mga kababaihan, na tayo ang nasusunod dahil tayo ang hari. Di po ba? So we must be proud of ourselves being a woman. Palakpakan natin ang sarili natin. Ngayon, pasensya na lang sa mga men.
Diba? Dati-dati ay hindi pinapahalagaan ang opinyon at ginagawa ng mga babae. Ngunit iba na ngayon. Dahil marami ng grupo ang nagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng lalaki at babae o gender equity. E kung iisipin natin, mas marami ang mga kababaihan. Kaya pwede natin talunin ang mga kalalakihan. Kaya kung magkaisa tayo, ay talagang wala nang wala na yung terrorist, wala na yung holdover, kidnapper, kung tayo ay magkaisa lahat at gumalaw na upang kumita, kumayod, na hindi lang umasa sa kalalakihan. Kaya nga, mayroon na batas na gender and development or GAD. Marami na din mga ibang organisasyon ng mga kababaihan ang nagsusulong ng pagpapataas at pagpapalakas ng spiritual, political, social at economic strength dito sa bansa at sa buong mundo. At para malapo your information po, ako din ang presidente ng Citizen National Guard. And soon, kailangan ang mga kababaihan ay mag-member na din ng Citizen National Guard. Dahil noon natin, iba't iba lang ang pamaraan ng pananampalataya. Ngunit yun pa rin ang papuntahan. Dahil tayong lahat ay ang Panginoon din, doon din tayo uuwi sa Kanya. Kaya gumawa tayo ng kabutihan, iwasan natin ang Marites. Kaya ang mga pangalan Marites, well, proud pa din tayo, ngayon lang naman ang uso ang Marites, di ba? Kaya iwasan ang chismis na hindi tayo sigurado. Isa sa advokasya ng grupong Mahardika Women's Empowerment Worldwide, nalabanan ang lahat ng uri ng diskriminasyon sa mga kababaihan at gumawa ng programa na magtataas sa moral ng bawat wana ng ating bansa para mapataas ang self-confidence at economic independence ng isang babae o ang mga Juana sa Pilipinas. Kaya palakpakan natin tayo mga kababaihan ngayon. Salamat and assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. And the person who will give the award the oath-taking ceremony. Let us all welcome Asen Elizabeth Lopez, the mayor. Maraming salamat po. Pero bago po magsalita ang ating guest speaker ay pasalubungan na natin ang masaganang palakpakan ng ating mahal na Vice Governor Imelda Papin at ang kanyang mga kasama. Ako, ang gaganda ng ating mga kasama ngayon, panauhin natin Vice Governor Imelda Papin, of course. Ayan. Okay po. Umupo na po tayo at bibigyan tayo ng mahalagang mensahe ni Asik Beric de Leon. Maupo na po tayo. Parang ako eh, kapartner ni lagi eh, hindi po ba no? Kaya maupo na po tayo. Siyempre magbibigay galang po ako sa inyo lahat. Kaya nga po ba, kababaihan, di ba lakas nito? May inang bayan nga eh, inang bayan. Diba po? Kaya... Babatiin ko lang muna po ating mga opisyales ng Mahardika Women Empowerment Worldwide. Ang ating pong presidente,
si ang ating chairman, si Rosana, ang ating presidente, si Noana. Ngayon ang ating isa nating kasama, si ang Vice Governor Imelda Papin po. Kasama po natin sa loyalista. Yes, yan ang talaga. At saka po si Junaina, ang ating kasama. Siyempre po ating kasamang si Jean Hernandez, si Aileen, si Maribu, siyempre si Beth Nazario. Kasi kinulit po ako nito paghapon sa linggo po ito. Grabe. At si Roy po. At siyempre po kay lahat, palakpakan po niyo ang inyong mga sarili. Kasi parami ako dito mga barkadahan dito. Halos lahat yata kayo, pero mag-special mention ako dito sa solo parent. Si Randy Guzman at saka si ating kasamang Dennis, si Henny sa loyalist, ang ating pong si Bebek, at saka si ating pong kasamang si Mel. Lahat po kayo, magandang hapon po at talagang magandang pabagyo itong ating panahon. Diyan mo makikita, palakpakan po niyo ang sarili niyo. Salamat po sa Diyos. Nakatawid tayo. Nakatawid tayo. Alam mo nyo, ngayon ko lang nalaman ang ibig sabihin ng mahardika. Ang mahardika po pala ay liberation, freedom. Tapos tinanong ko nga po, ito daw po ay salitang aniyata Muslim, alam mo. Kaya doon yung makikita. Alam, doon sa aking trabaho ngayon, na binanggit po ng ating kasamang si Beth Nazario, ang women empowerment po, ang kababaihan po, hindi na po ang tawag ay equality, hindi po siya, ang tawag po ay inclusion. Lahat po tayo magkakasama, babae, lalaki, kailangan magkaayos po tayo sa ating mga gagawin. Kaya dinagdag po nila equality and inclusion. Kasama din po natin dito ang mga disabled, ang senior citizen. Talagang mag-aalam-alam po tayo para mabuo po natin lahat ang programa. Salamat po sa pagkakataon to dahil una, binanggit po na kanina tungkol po. Ang unang uunahin ko po talaga dito ay ang BIDA program ng DILG. Buhay ay ingatan, drogay ayawan. Kailangan po meron tayong konkretong pagtulong sa bagay na ito. Galing po ako kanina sa Dangwa. Bago pumunta dito, nag-report ako agad. Sabi, ay, kumusta ang drug? Bumibili pa ako ng bulaklak. Alam mo nyo, sabi sa akin ng isang tao doon, alam mo, ma'am, ang problema natin, hindi ang, bukod sa pusher ang problema natin, ang mga kasamahan natin nanunungkulan ang siyang gumagamit ng droga. Kaya itaas po nyo ang antena nyo. Kaya po ito sinasabi, natuto po ako sa pag-attend ko ng mga ganitong klase ng meeting. Kailangan mo may konkreto na tayong pagtutulong sa ating mga barangay, sa ating komunidad. Kailangan bawat isa mo sa atin magkaka-partner tayo sa gagawin natin. Huwag na tamang sinasabi natin, kaya natin to, pero gumawa na po tayo, maging halimbawa na po tayo sa ating mga barangay at komunidad. Sumunod po, ang isa pong rekomendasyon, tayo daw po mga kababaihan, kung pwede daw po magkaroon na tayo ng personality development. At bakit daw gano'n? Tumawag po ito, asa may gawayan po ito. Beth, tinan mo nga magkaroon na ng personality development ang kababaihan para maiiwas po natin. Pag-ising ng umaga, alam na natin ang pag-aayos ng ating mga sarili at kapaligiran. Iwasan na muna natin ang marites. Kung yung marites naman natin hindi makakatulong, abay, pag-isipan natin kung paano. Medyo di-discipline. Kasi tayo ang ilaw ng tahanan. Ang kababaihan po ang talagang nagtataguyod. Hindi po ba? Ang babae mo, kahit ano pa ang diferensya ng kasama, panuuri mo, pagtatakpan niya yun at iaayos niya. Hindi po ba ganun ang babae? Kaya gawin mo natin ito. Sama-sama tayo kasi talagang tayo yung ang laki ng responsibilidad ng ina. Una sa lahat, dapat gin-rate ko muna kayong lahat ng Mother's Day kasi Mother's Month, hindi po ba? Belated Happy Mother's Day sa ating lahat. Sige po, palakpakan natin ang sarili natin. At talagang dakila talaga. Dakila talaga, ina. Talaga lang, meron tayong refresher course sa isip natin. Na tayo, bukod po dyan, may programa ang DILG na hapag.
tayo po ay may urban farming dito sa loob ng NCR. Magtatanim po tayo at ang ating pag-asikaso po ng waste, ng ating po mga basura. Alam mo ba nyo na talaga napansin namin na sa loob ng tahanan nag-uumpisa ang pagsisinop, yung segregation po. Talaga po doon tayo makakakuha ng, talaga sa loob ng bahay mag-uumpisa lahat. At saka panuorin po nyo, yung sinasabi po nila, isasama ko na po ah, yung personality development. Itinam po nyo, itaas po nyo ang mga kamay nyo kung sino ang willing dito sa programang to. Ito po ba yung pag-aayos ng sarili natin? Maiwasan po natin. Alam nyo naman, maraming nagtotong-it. Maraming. Ilagay lang po sa tamang oras ang pagtotong-it kung ayaw. Siguro ay nakapaglinis na lang. Yung bang magsiesta na nagtong-it kesa matulog, pwede rin yun, di ba? Nagot ako. Sasabi ko nandito, baka huliin ako. Anyway, sinasabi ko lang po ito kasi nakikita ko po ito yung makatotohanan sa pagtatagpo natin eh. Yung ating mga gagawin at wag masayang ang ating pagsasama. Kasi kayo po ang mga panimula. Ang sabi po dito, itong grupo to, ang dami nito, 150. Kayo na yung, kayo yung magpapanimula. Nung Maharlika Women Empowerment. Eh, isipin nyo ang dami, ibababa po nyo ito eh. Gagawa po, mag-uugnayan po tayo kasi napansin po namin, nandito po yung solo parent. Yung solo parent po, karamihan po doon, kababaihan. Pero napansin po namin na tumutulong talaga yung ibang organisasyon para magka, di ba, magkaayon-ayon yung ganitong programa. Ayaan po nyo, kasama po natin dito ang social welfare dito sa kababaihan. Hindi lang po nakarating si Yusek Pinky, Romualdez Montenegro. Pero magbabigay po ng mga programa. Kasi ang pinag-uusapan mo, dapat matuto na tayong mag-empower at mag-capacitate. Hindi punos hingi. Kailangan matuto tayo dun sa livelihood natin, yung ikabubuhay natin. Ganun po ang pinag-uusapan eh. Kasi nag-meeting po kami ng, ang tawag po, Executive Order Number 100. Inclusion. Sa inclusion po, kasama po natin yung mga walang kamay, naka-wheelchair, gano'n. Alam mo nyo, yung pala, gusto nilang nagtatrabaho. Gusto pala nilang nag-work. Ayaw pala nilang lahat yung doon out. Kaya yun ang mga pinag-uusapan natin. Kaya sa inyong lahat po, at aasahan ko, tama ako, nagbibigay ako ng konting panalita. Pero inaasahan ko rin po magkaroon tayo ng rapo, magpalitan po tayo, mag-ugnayan po tayo para maging epektibo ang panahon ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ng ating mahal na kalihim ng kagawaran ng Interior and Local Government, Secretary Benher Abalos. Sa inyo po lahat, maraming salamat po at mabuhay po ang Maharlika Empowerment Program. Simulat sa full mahal kita, na nalalaman mo, walang mula sa loob ko, na iniwanan mo, buong magkaroon hanggang bukas, o aking pinilang nagbago, malatayo na. Oh,
request ko lang kay Miss Imelda Platin. Ang kantay ako'y Pilipino. Pilipino, ang dugo'y mahal ka. Likas sa atin. Yeah.
it's a guest of speaker, no other than Assistant Secretary Beth Lopez de Leon. This is MWEW Binang Kalagar of Dawa Sakat Makabuluhang Journalism, your happiness channel.